Good morning po, maulan na umaga. Yan ang aga nila bossing na dumating oh. Shoutout kay bossing from Urdaneta. Si Kabro from Urdaneta. Ito yung motor nila, sabi nung ano sabi boss, 20,000 ang gagastusin mo dito. Okay, 20,000 daw ang gagastusin ni bossing dito. Ayun oh, pakinggan natin yung andar. So issue niya spring kick. Ayan, naka-spring na sa labas. Tapos tagas-tagas. Rev natin. So kapag naka-minor hindi naman maingay, kapag nirebulasyonan lang natin sobrang ingay. Yan oh. Yan. So yun yung andar niya. Okay, patayin na natin. So yung maingay na yun kapag nire-rebulasyonan natin, yung timing gear yun mga bro, malala na yung tama. Okay, so ayusin natin to, palitan natin ng spring kick, mga tagas. At check natin kung ano pa yung ibang dapat palitan sa loob ng makina. Yan, palamigin lang natin. Boss, shoutout kay bossing sa kapatid mo na boss. Anong pangalan niya? Glenda. Glenda. Ay, Glenda, si Madam Glenda. Yan, nasa Singapore. Okay. Palamigin lang po natin yan. Di bali mabilis lang lumamig yan dahil umuulan. Yan. A few moments later. Okay mga kabro, linisan na yung makina ni bossing. Ayan, so yung paglilinis pa lang mga kabro ng makina ni bossing dahil sobrang dumi. Halos sinabot na ng kalahating araw dahil sa sobrang dumi. At syempre ginawa nilang malinis. Ayan, loob at labas malinis mga kabro. Ayan, maputi. Okay, so madali lang mag-assemble, madali lang mag-baklas. Ang pinakamatagal lang dyan at pinakamahirap yung paglilinis. Na boss, nakita ni bossing yung paglilinis namin. Yan, paglilinis ng mga kasama ko, hindi biro-biro. Okay? Ayan, so ngayon nagpalit na tayo ng spring kick dahil putol yung spring kick. Tapos yung sinasabi ni bossing na nung nag-change oil daw sila, sabi nung pinagpa-check upan niya, sabi niya parang sira daw yung counter shaft tsaka yung pilot bearing. Nung nabaklas natin, hindi naman pala tamado. Okay, so nagpalit lang tayo ng spring kick. Tapos, palit na rin tayo ng mga kabro, timing gear. Yung number 1 na napakaingay kanina, yun yung naririnig natin. Okay, timing gear, cam follower, tapos original na push rod. Bumili tayo ng original na push rod dahil matulis na yung push rod niya kanina. Original din sana ng cam follower, kaya lang walang available. So, ang nilagay natin dito is Skygo. Yan. Tapos yung timing gear na gagamitin natin, yung PAG. Ito. PAG na brand. So, antabayan na ng mga susunod na kabanata kung gaano ka-smooth ang andar nito. Tignan natin kung smooth o hindi. Okay. Gamit natin clutch lining, Skygo SG150 para sa mga TMX 155, TMX 125, Brucey, ganon. Skygo yung gamit natin, walang dragging. Okay. Original na center gasket. Original na side gasket. Ayan mga yan, original na piston ring, original na valve seal. Yan, valve seal original. Pang TMX 155. Original na piston ring. Pang contact point na to mga kabro. 0.25 dahil na-rebore na daw dati sabi ni boss. Mano taonan boss? 14 years. 14 years. Kailan na-rebore? 2017. 2017 na-rebore na tong motor ni boss, pero nung nabaklas namin yung black, goods pa naman, wala pa namang kayod at wala pang kanal. So palit lang tayo ng piston ring na original. Ano pa? Yung mga nandito. Oil seal, palit lahat ng oil seal. Magneto set, original din mga kabro. Gasket, wala na. So yun na. So pinakita ko lang yung mga dapat na gawin dito sa makina ni bossing. Yan. So ang bali ang ginastos lang ni bossing dito mahigit 10,000. Yan. Okay, mahigit 10,000. Dahil hindi naman tayo nakabili ng original na cam follower. Kasi kung nakabili tayo ng original na cam follower ng TMX 155, aabot siya ng 14,000. Ayan. So mamaya yung binigay niyang 14,000 may sobra pa kasi hindi naman original na cam follower yung binili natin. Alright, so sa push rod, ang presyo niyan, yung push rod, nasan na? Ito. Presyo niyan, 1,1 isa sa push rod, original. So bali dalawa, 2,2. Okay, so assembling ko na to, pakita ko na lang sa inyo mamaya. Pag nabuo na natin tong makina. Shoutout kila from Urdaneta. Bossing.
Yan. Shoutout din sa karpentero natin ngayong araw na to. Yan. Fernando po Jr. At yung EXT 125 na iniwang kahapon, tapos na rin. Inigpitan na lang yung mga tornilyo, tapos papaanda rin na ulit mamaya. Okay. A few moments later. Right, so a few moments later, makalipas ang ilang oras, tapos na natin yung motor ni Bossing. Yan, hindi ko na pinakita yung pagbuo ng makina dahil alam nyo naman na yung mga pinalitan natin dyan, pinakita ko na sa inyo kanina. Okay, yung pinakamaingay dyan, yung timing gear, narinig nyo na rin yung andar niya kanina. Maingay. Boss, shoutout sa'yo, boss. Shoutout. Yan. Shoutout din kay bro. Saan ka galing, bro? Bilyasis pa. So, itong motor ni ka, bro, namamatay-matay. Meron, boss. Labo. Bigyan mo ng sticker si kuya. Okay, pandarin na natin tong maingay kanina. Ayan, shoutout kila Bossing. Oh, mapapanood na ni Kuan. Ate mo ba yun, boss? Ay, ading. Nasa Singapore, boss. Ayan. Okay, start na natin. The moment of truth. Yun o. Napaka-smooth o. Wala na yung maingay mga kabro. Rev natin, rev. Napakaganda. Ano masasabi mo, boss? Okay, boss. Okay. The best. The best. Oh my God! Wow! Ayan o. Yan ang andar niya ngayon. So narinig nyo naman yung andar niya kanina. Para marinig nyo ulit, parinig ko ulit sa inyo. Yan. So yun yung andar niya. Okay, patayin na natin. Okay, yung andar niya kanina, pinarinig ko ulit sa inyo para may pagkumpara natin yung before and after. Ngayon, pandarin ulit natin. Something na. Oh. Napaka-smooth mga kabro. Ayan yung magandang gawa, tapos quality pa yung linis. Ano, boss? Ayos. Brother Lito, quality. Quality. Ayos na, magro-road test sana tayo. Umuulan naman, mga kabro. Alanganin na, baka lagnatin tayo. Bawal magkasakit. Okay, linis muna tayo ng mga ibang kalat. Tapos ito, ganito na muna. Try natin i-cambio, baka hindi naman mag-cambio. Smooth ngayong andar, baka hindi naman mag-cambio ka, bro. Napaloko na tayo. Okay, primera. Segunda. Tercera. Kuwarta, yun. Buti na lang nagkakambyo. Successful. Ayos. So uwi na sila, Bossing. Nag-uniform muna sila. Anti-wet, anti-rain. Kapote. Yan. Boss, shoutout sa inyong dalawa, boss. Ingat na lang. Maraming salamat pala sa kan. Pang Milo. Yun o. Si Black Ranger at si Red Ranger ng Ordaneta, Pangasinan. Yan. Okay naman, napaka-smooth naman ng andar ng pag na timing gear. Basta malagaan lang sa langis na, boss. Shoutout kay Buntis. Nagduduyan. Okay, boss. Salamat ha. Ingat. Sinong driver, boss? Si Red Ranger o si Black Ranger? Si Red Ranger. Sige, boss. Ingat. Salamat. From Ordaneta, Pangasinan, kahit umuulan mga kabro, napasugod sila para may paayos na yung 155 nila. You know? Smooth. Okay, boss. Ingat. Salamat. Baka may nakalimutan kayo. May nakalimutan na si boss. Ayun, nagpalitan. Kunin mo labo. Yung nagpalitang pyesa, ebidensya kay Kwan. Sa kapatid ni boss na nasa Singapore. Yan. Okay, Bossing. Ingat. Salamat ulit. Black Ranger. Ingat, boss. Salamat.
Yung. Shoutout kay Kabro. Sumasakit ng ulo niya sa motor niya. Ayan, so nagpalit ng pulser muna kasi kapag mainit na, namamatay. Kasi battery operated tong motor niya. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. Tapos na po yung motor nila, Bossing from Ordaneta. Shoutout ulit kay Kabro.